Anyong, welcome back na naman po sa isa nating cooking video. And today gagawa po tayo ng arroz caldo. So, ganito lang po kadali ang paggawa ng ating arroz caldo. So, yung arroz caldo po is ang lugaw ng mga Ilonggo. So, start na po tayo. Lagay po tayo ng oil sa isang pan o sa isang kawali. At habang malamig pa yung mantika, ilagay na natin yung ating garlic o yung bawang. So, para hindi siya masunog ng mabilis. So, kapag nag-brown na yung ating bawang, lagay na natin yung ating sibuyas. Pwede tayong gumamit ng sibuyas na pula or sibuyas na puti. Ayan, tapos isunod na natin itong ating 1 tablespoon na ginger. Ayan, so may ginger po yan. Mas masarap po kung mas maraming ginger na ilagay o yung luya. So kapag nag-brown na rin siya, ilagay na natin yung ating manok. So ito na po yung ating manok. Ang gamit ko dito is yung chicken legs na debone o yung walang buto na nabibili sa mart na ready na. So mas maganda rin kung ang gagamitin yung manok yung may buto-buto pa, para mas palasa yung ating sabaw. At pwede rin po kayo gumamit ng kahit anong part ng manok. So kapag nakita nyo dumikit-dikit na yung ilalim nya, lagyan lang po natin ng tubig. Tapos i-scrape po natin ulit yan. So ganyan lang po paulit-ulit habang nagigisa. Papaimpisin natin ulit yung tubig hanggang sa dumikit na naman yung mga ricados. At lalagyan na naman natin ulit ng tubig na konti at para i-scrape na naman natin. So ayan po yung technique dyan, para mas lumasa yung ating paggisa-gisa. Okay, so maglalagay din tayo ng ating tanglad. Syempre hindi mawawala yan. Basta Ilonggo, may tanglad yan. At isa po yan sa nagpapabango ng arroz caldo at nagpapawala ng langsa ng manok. Ayan, syempre maglalagay na tayo ngayon ng ating chicken cubes, para yung lasa kumapit na rin doon sa ating manok. 'Di ba? Para mas lumasa na rin yung ating manok. So isama na natin yan sa paggisa. Yan, so dapat dito malakas yung ating apoy para maganda yung pagkakasutay natin o yung pagkakagisa natin. Kita nyo, nagbo-brown yung ating mga sangkap dyan, yung mga ricados. Igisa natin siyang mabuti para mas lumabas yung lasa niya at yung katas ng mga ingredients. Ayan, so medyo magdadry pa yan ng konti. Ayan, at nagdidikit-dikit na naman siya, nagbo-brown na naman, at lalagyan na naman natin siya ulit ng tubig. Yan, kayud-kayurin natin yan. Ayun dyan yung sikreto guys, para sumarap yung ating pagluluto. So kapag nagigisa tayo, dapat ganyan, malakas yung apoy at saka nagtututong-tutong sa ilalim, kasi andyan na yung lasa niyan. Talagang mas rich yung ating flavor at saka yung ating magiging soup later. Ayan po yung technique natin, yung sikreto ko sa pagluluto. So kaya nood lang kayo guys ng mga cooking videos natin para marami kayong malaman mga technique para mas sumarap yung mga luto ninyo. So simpleng lugaw lang to, simpleng arroz caldo, pero mas malasa, di ba? Mas masarap. So maglagay din tayo ng turmeric. So yung turmeric nagpapakulay dilaw to. So nakita nyo, nagiging kulay dilaw siya. Lalagyan na naman natin siya ng tubig ng konti, tapos kakahigin na naman. So meron sa atin nilalagay pag gumawa ng lugaw, hindi ko alam kung anong tawag doon, yung medyo mahaba siya na parang buhok, na pag nilagay mo nagkukulay dilaw siya. So paki-comment lang down below kung ano pong tawag dyan, nakalimutan ko po kasi. So ayan, maglagay na tayo ngayon ng ating luto na kanin o yung kanin na, para diretso na to, para hindi na tayo magluto ng matagal. Kung wala naman tayong kanin, pwede rin tayong maglagay ng bigas. Ayan, bigas. So para mas shortcut, maglagay na tayo ng ating kanin. Yung bahaw natin dyan, pwede na natin ilagay. So naglalagay ako dyan ng 2 cups. So yung tubig naman natin, 2 to 3 cups ang ilalagay natin, or depende kung gaano kalapot ang gusto ninyo sa arroz caldo ninyo or sa lugaw. So ilagay lang natin siya ng pakonti-konti
hanggang sa lumambot yung kanin, pwede tayong magdagdag ng tubig hanggat kung ano yung gusto natin sa ating lugaw. Kung gusto nyo ba yung medyo malapot-lapot o yung medyo masabaw-sabaw. Ako kasi mas gusto ko yung medyo mas masabaw na lugaw. Diba, parang mahinigo pa tayo. So after nyan, takpan natin at isimmer lang natin ng 10 to 15 minutes or hanggang sa maluto yung ating kanin. Tapos i-stir lang natin siya occasionally para hindi siya magtutong, hindi siya dumikit. So isimmer lang natin yan, mainang apoy. So halo lang tayo ng halo, open tapos halo. Ayan, so malapit na siyang maluto. So kapag malapit na siyang maluto, tsaka na natin siya i-season. I-adjust natin yung ating asin. So maglalagay tayo ng patis doon at yung ating paminta. So nasa sa inyo kung anong gusto nyong medyo maalat o medyo matabang, sa inyo na yan. So ayan, tapos na po ang ating arroz caldo. So iti-table setting na natin, i-plating na natin siya. Ayan. So mga guys, ang ilalagay kong toppings dito, mayroon tayo ditong syempre yung manok natin. Meron tayo ditong chicharon, lagyan natin ng chicharon yan. Tapos lagyan natin ng piniritong bawang o yung crispy garlic at saka yung ating itlog. Bahala po kayo kung anong gusto niyo ilagay na toppings. So maglagay din tayo ng green onion. Yan. At yung ating kalamansi, hindi mawawala yan. So ayan mga guys, thank you very much for watching. At kung may natutunan ka na naman sa video na to, at kung gusto bang matuto sa mga technique na gagawin ko, ay please mag-subscribe ka na po sa aking channel at click mo na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag may bago tayong upload na video. So thank you mga guys, annyeong! Okay, so guys, titikman natin yung ating arroz caldo at medyo saktong-sakto lang siya sa yung pagka malapot niya. Pero mas gusto ko pa sana medyo masabaw eh. Walang halong biro, walang halong keme guys. Ang sarap niya talaga. Lalo na yung kalamansi. Sarap. Arroz caldo talaga yung lasa niya. Tsaka yung lasa ng sibuyas, tsaka lasa ng tanglad. Lasang lasa talaga. Ito nga pala yung merchandise natin. Check nyo sa description below yung meron tayong merchandise dyan. Kung gusto nyo mag-support sa channel ko, pwede kayong bumili dyan. Meron din akong design dyan na YouTuber. Ang nakalagay dito, I am YouTuber sa shop ko. Kung YouTuber ka, pwede kang bumili nyan. Kahit saan ka, nag-shipping sila international. Actually, more bawang pa.